Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Meron na naman akong mga ipapakilala sa inyong mga bagong salta o mga bagong mga kasamahan namin dito sa bukid. Ito sila. Itong tatlong dogi. Yan. Okay, ito si Blue, lalaki. Si Violet, kapapanganak lang. Girl yan. Tapos, itong si Carla. Isang girl din. Ito sila ay mga alaga ng aking pamangkin na si Mimi. Nilagay mo na sila dito sa bukid kasi pupunta ng Davao si Mimi. Okay, hello guys, how are you? Kumusta kayo? Blue! Blue! Dance, dance! Dance, dance! Hindi na nag-iisa si Melody. Meron na siyang kasama. Welcome mo sila, Lods. Melody! Say thank you to the viewers.